today's video, ayan, another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang, hindi ko pa din to namumukbang sa channel namin. And ito yung kilawing baboy. Kilawin na baboy, ayan siya. Wait lang, dahan-dahan lang kasi baka matumba yung sabaw. Or matapon yung sabaw. And then meron din pala ako ditong okoy, ayan. Papaya na okoy. Meron din ako ditong suka, of course, para sa okoy. And meron ako super tamis na papaya. Yan, so let's eat. Gutom na ako, kaya wala na masyadong maraming intro. Ayan. Isa din to sa aking favorite. Yan siya, guys. So, yan, nakikita niyo bang usok-usok pa siya? Kasi kakaluto lang niya. So, ayan. Masarap kapag habang pinifil mo siya talagang bagong luto. So, ayan siya. Kuha lang tayo ng sabaw. Isa din ito sa aking favorite. Yung kilawin. Gusto ko to itong atay. Kasi dito, ng baboy. Ayan, meron din tayong okay ng kalabasa. So, sabayan din natin, no? Puro suka-suka na to. Isoso natin sa suka. Pati naman sa okay, kahit saan naman pwede siyang panterno. Sarap. Sarap. So, let's talk mukbang ulit to. Alam niyo ba, nagle-let's talk mukbang tayo kapag gutom na gutom ako. So, kain lang ako ng kain dito. So, sabayan niyo ako, guys. So, hindi pa kayo kumakain habang pinapanood niyo to. Kung may narinig ko yung background, andyan yung aking anak. Baby. Sama ko siya ngayon sa room. Dapat talaga kasama ko sa magbukbang. Tapos kanina pinapaupo ko na siya dito sa harapan ko. Ayaw na niya.
So, hindi ko na siya pinilit. Gusto ko kasi kapag kasama ko siya mag-mukbang, yung gusto niya talaga, yung hindi ko siya pinilit. Para pag harap niya sa camera, nasa mood siya. Yung mga bata, kung ayaw nila, hindi mo sila mapipilit talaga. So, wala pa, ganyan-ganyan lang tayo sa ating charing sa ating video. Pakain-kain lang tayo dyan. Alam niyo ba, every time na nakakaubos ako ng kanin sa plato ko, sobrang proud ako sa sarili ko kasi dati hindi ako nakakaubos. Especially nung kasama ko magbukbang yung mister ko. Minsan hindi ako nakakaubos ng kanin sa plato ko. Pero ngayon, medyo lumalakas na akong kumain. At inom muna tayong tubig. Ayan guys, naubos ko na yung kanin ko. And tikman natin itong papaya. Makapuno daw to, so sobrang tamis nito. Tamis nga. Malamig kasi. Ang sarap ng papaya, lalo na kung malamig siya. Ang tamis. So, ayan guys, ang bilis ko bang kumain, di ba? Masanay na kayo. Medyo mabilis na akong kumain. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ating mukbang. Sana nag-enjoy kayong manood sa pagkakakain ko lang guys. So, maraming salamat po sa patuloy na panonood sa aming mga mukbang videos. Thank you so much po. And please, pakilike po itong video kung nagustuhan nyo. Sa mga may mga request po pala na gusto nyo pang makita sa channel namin, gusto nyo pang makita ang mukbang ko and ni Hailey, please feel free to comment po. So, ayan lang po. Maraming salamat. Thank you for watching and please don't forget to subscribe to our channel. See you next video. Bye!